Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Halina't samahan ninyo ako sa isang makulay na paglalakbay sa puso ng Laguna, isang lalawigan na puno ng kasaysayan, kultura at mga kwentong hindi basta-basta malilimutan. Mula sa pinakamatandang dokumento ng Pilipinas, ang Laguna Copper Plate Inscription hanggang sa mga bayani na nag-alay ng buhay para sa kalayaan, tuklasin natin ang mga lihim at ganda ng Laguna na tiyak na magpapahanga sa inyo. Tara, simulan na natin ang ating kwento. Ang Laguna ay isang lalawigan sa rehiyon ng Calabarzon sa Luzon na kilala hindi lamang sa likas nitong kagandahan, kundi pati na rin sa mayamang kasaysayan at kultura. Isa sa mga pinakatanyag na natuklas na nagbigay liwanag sa sinaunang kasaysayan ng Laguna at ng Pilipinas ay ang Laguna Copper Plate Inscription. Ang Laguna Copper Plate Inscription ay isang piraso ng tanso na may nakaukit na teksto na natagpuan noong 1989 sa Lumban, Laguna. Ito ang pinakamatandang dokumentong nasulat sa Pilipinas na may pitsang 900 AD. Ang inscription ay isang opisyal na dokumento na naglalaman ng paglaya mula sa utang ng isang tao na nangangalang Namuaran, pati na rin ng kanyang pamilya at mga inapo. Ang dokumento ay sinulat sa Old Malay gamit ang Kawi script na may halong mga salita mula sa Sanskrit, Lumang Javanese at Lumang Tagalog na nagpapakita ng ugnayan ng mga sinaunang Pilipino sa mga kalapit na kaharian sa Timog Silangang Asya. Ang LCI ay patunay na bago pa man dumating ang mga Kastila, ang mga sinaunang Pilipino sa Laguna ay may maunlad na sistema ng pamumuno, batas at kalakalan. Ipinapakita rin ito na ang rehiyon ay bahagi ng mas malawak na sistemang magkakaugnay ng kalakalan at kultura sa buong Timog Silangang Asya, kabilang ang mga kaharian sa Indonesia at Malaysia. Bukod dito, ang paggamit ng eksaktong timbang para sa ginto at ang pagbanggit sa mga araw ayon sa kalendaryo ay nagpapahiwatig ng kaalaman sa matematika at astronomiya. Bukod sa Laguna Copper Plate Inscription, ang Laguna ay tahanan ng maraming pangkasaysayang pangyayari at kilala rin bilang lugar ng kapanganakan ni Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas na nagbigay inspirasyon sa pakikibaka para sa kalayaan mula sa mga dayuhang mananakop. Si Hermano Pule, na ang tunay na pangalan ay Apolinario de la Cruz, ay isang Pilipinong leader relihiyoso na nagtatag ng Cofradia de San Jose noong 1832 bilang pagtutol sa diskriminasyong panlahi ng simbahang Katoliko sa mga katutubong Pilipino. Dahil hindi siya tinanggap sa mga orden ng pari dahil sa kanyang lahi, nilikha niya ang isang samahan ng eksklusibo para sa mga Pilipino. Sa kasagsagan ng kanyang kilusan, umabot ang kasapian ng Cofradia sa 4,500 hanggang 5,000 miyembro mula sa mga lalawigan ng Tayabas, Batangas at Laguna. Nang matakot ang mga Espanyol sa posibleng pag-aalsa, pinadala nila ang mga sundalo upang supilin ang samahan. Nilabanan ni Hermano Pule at ng kanyang mga tagasunod ang mga Persa noong October 23, 1841, ngunit natalo sila at nahuli si Hermano Pule. Noong November 1841, siya ay nilitis at pinatay sa pamagitan ng firing squad sa Tayabas sa edad na 26. Ang kanyang katawan ay pinagputol-putol at ang mga bahagi nito ay ipinakita bilang babala sa mga tao. Marami pang mga leader at miyembro ng Cofradia ang pinatay sa parehong araw. Si Hermano Pule ay kinikilala bilang unang martyr ng laban para sa kalayaan sa relihiyon at pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino sa loob ng simbahang Katoliko noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Ang Laguna ay kilala bilang lugar kung saan ipinanganak ang pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal noong June 19, 1861 sa bayan ng Calamba. Si Rizal ay isang dakilang manunulat, makata, doktor at aktivista na ang mga akda,
at advokasya ay naging inspirasyon sa pakikibaka ng mga Pilipino para sa kalayaan mula sa kolonyalismong Espanyol. Lumaki si Rizal sa isang pamilyang may mataas na pagpapahalaga sa edukasyon at pagmamahal sa bayan. Sa murang edad, ipinakita na niya ang kanyang talino sa iba't ibang larangan tulad ng agham, sining at panitikan. Ang kanyang mga nobelang No Limitangere at El Filibusterismo ay naglantad sa mga katiwalian at pangapi ng mga Espanyol sa mga Pilipino na napasiklab ng damdaming makabayan at nag-udyok sa mga Pilipino na magkaisa laban sa pananakop. Bilang isang anak ng Laguna, ang kanyang buhay at mga gawa ay nagbigay ng malaking karangalan sa lalawigan. Ang bahay kung saan siya ay pinanganak ay ngayon ay isang pambansang puok pasyalan na tinatawag na Rizal Shrine sa Calamba, Laguna na pinupuntahan ng maraming mga Pilipino at dayuhan upang alalahanin ang kanyang kabayanihan. Ang Laguna ay isa sa 8 lalawigan na unang nag-alsa laban sa kolonyal na pamahalaang Espanyol noong himagsikang Pilipino na nagsimula noong 1896. Kasama ito sa mga probinsyang unang nagdeklara ng paghihimagsik na pinangunahan ng Katipunan, isang lihim na samahan na naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng Espanya. Sa Laguna, maraming lokal na lider ang tumindig upang ipaglaban ang kalayaan, kabilang na sina Pasiano Rizal, Severino Taino, Agueda Cahabagan na isang babaeng general at si Miguel Malvar na naging isa sa mga huling Pilipinong general na lumaban sa mga Espanyol. Isa sa mga mahalagang labanan na naganap sa Laguna ay ang labanan sa sambat sa bayan ng Pagsanhan. Dito, nagtagisa ng lakas ang mga revolusyonaryo at mga tropang Espanyol bilang bahagi ng mas malawak na pakikibaka para sa kalayaan. Noong August 31, 1898, ang huling pwersa ng mga Espanyol sa Laguna ay sumuko sa bayan ng Santa Cruz na nagmarka ng pagtatapos ng kanilang pamumuno sa lalawigan. Ang pagsuko na ito ay bahagi ng mas malawak na tagumpay ng mga Pilipino sa himagsikan at ng pag-asa para sa ganap na kalayaan ng bansa. Aktibong sinuportahan ng Laguna ang pagtatatag ng unang Republika ng Pilipinas o ang Malolos Republic noong 1899. Nagpadala ang lalawigan ng mga kinatawan sa Malolos Congress, ang pambansang kapulungan na nagbuo ng saligang batas ng Pilipinas na siyang naging pundasyon ng unang malayang pamahalaan ng bansa. Sa panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano, naging mahalaga ang papel ng Laguna sa pagtatanggol ng kalayaan laban sa mga bagong mananakop na Amerikano. Pinangunahan ni na General Juan Cailles at Pasiano Rizal ang mga lokal na puwersa ng revolusyonaryo sa paglaban upang mapanatili ang kalayaan ng lalawigan at ng buong bansa. Si Juan Cailles, isang general na may lahing Pranses at Indian, ngunit ipinanganak at lumaki sa Pilipinas, ay kilala bilang isang mahusay na leader militar na nag-organisa ng mga hukbong Pilipino sa Laguna at mga karatig lalawigan. Samantala si Pasiano Rizal ay naglingkod bilang isang mahalagang tagapayo at leader sa kilusan ng kalayaan. Pagkatapos ng digmaang Pilipino-Amerikano, dumaan ang Laguna sa malawakang pag-unlad ng infrastruktura. Naitayo ang mga bagong kalsada, paralan at pinalawak ang linya ng reles ng tren hanggang sa bayan ng Pagsanhan. Ang mga pagbabagong ito ay nagbigay daan sa mas mabilis na transportasyon, edukasyon at kalakalan sa lalawigan. Sa ilalim ng pamahalaang Amerikano, si Juan Cailles ang naging unang Pilipinong gobernador ng Laguna. Siya ay dating general ng Katipunan at kilala bilang isang mahusay na leader militar na lumaban sa mga Espanyol at Amerikano. Noong 1901, itinalaga siya bilang gobernador at nagsilbi siya sa posisyong ito mula 1901 hanggang 1910 at muli mula 1916 hanggang 1925. Bilang gobernador, pinangunahan ni Cailles ang panunumbalik at pagpapaunlad ng lalawigan sa gitna ng mga hamon ng bagong panahon. Pinanatili niya ang kapayapaan at kaayusan at sinigurado ang pagpapatuloy ng mga proyektong pang-infrastruktura. Sa panahon ng kanyang pamumuno, naipagpatuloy ang modernisasyon ng Laguna na naging pundasyon para sa mas maunlad na hinaharap ng lalawigan.
Noong ika-19 na siglo, nagkaroon ng mahalagang pagbabago sa mga hangganan ng lalawigan ng Laguna nang ilang mga bayan ang hiwalay na itinayo upang bumuo ng isang bagong distrito na tinatawag na Distrito de Morong. Ang mga bayan na ito ay dating bahagi ng Laguna, ngunit pinagsama-sama upang maging isang hiwalay na administratibong unit sa ilalim ng pamahalaang kolonyal ng Espanya. Kasabay nito noong 1858, inilipat ang kabisera ng Laguna mula sa bayan ng Pagsanhan patungong Santa Cruz kung saan nanatili pa rin ang kabisera hanggang sa kasalukuyan. Ang paglilipat na ito ay nagbigay daan upang mas mapadali ang pamahala at pag-unlad ng lalawigan dahil sa masentrong lokasyon ng Santa Cruz. Ang mga pagbabagong ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng pamahalaang Espanyol upang mapabuti ang kanilang kontrol at administrasyon sa mga lalawigan ng Pilipinas. Sa pagdaan ng panahon, ang Santa Cruz ay naging sentro ng politika, ekonomiya at kultura ng Laguna. Noong 1935, naganap ang Sakdalista Uprising sa Cabuyao at mga karatig bayan bilang isang pag-aasa ng mga magsasaka na pinangunahan ng partidong Sakdalista. Ipinaglaban nila ang agarang kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos at ang pagtatapos ng mapaniil na sistema ng lupa. Sa kabila ng kanilang lakas, mabilis na nasupil ang pag-aasa ng mga otoridad na nagresulta sa maraming nasawi at naaresto. Sa gabi ng May 2, 1935, tinipon ng mga sakdalista ang kanilang mga kasapi upang salakayin ang ilang bayan kabilang ang Cabuyao. Inasahan nilang susuportahan sila ng mga pulis, ngunit sa halip ay sinalubong sila ng putok ng baril mula sa mga otoridad. Sa labanan, humigit kumulang 52 sakdalista ang namatay sa Cabuyao at higit sa 1,000 ang naristo sa buong pag-aalsa. Ang mga patay ay inilibing malapit sa St. Polycarp Church sa Cabuyao kung saan naganap ang isa sa mga pinakamatinding sagupaan. Bagamat nabigo ang pag-aalsa, ipinakita nito ang matinding pagkadismaya ng mga Pilipinong magsasaka sa mapang-aping sistema ng lupa at kolonyal na pamahala ng Amerikano. Ang kilusan ay nagbigay ng babala sa gobyerno tungkol sa lumalalang kalagayan ng mga magsasaka at nagbukas ng daan para sa iba pang mga kilusang naglalayong makamit ang tunay na kalayaan at reforma sa lupa. Ang leader ng sakdalista, si Benigno Ramos, ay nagtungo sa Japan upang humingi ng suporta para sa kanilang layunin. Matapos ang pag-aalsa, itinatag niya ang partidong ganap na nagpatuloy sa pakikibaka para sa ganap na kalayaan ng Pilipinas. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, naging sentro ang Laguna ng matatag at masiglang paglaban ng mga Pilipinong gerilya laban sa mga persang Hapones kahit may mga Pilipinong naging kasabwat ng mga mananakop. Sa lalawigan, may ilang independeng grupo ng gerilya kabilang ang kilalang Hukbalahap na nag-organisa ng mga taktikal na pag-atake upang hadlangan at labanan ang mga Hapones. Ang paglaban ng mga gerilya sa Laguna ay hindi lamang tungkol sa digmaan, kundi nagpapakita rin ng katatagan, tapang at pagmamahal sa bayan ng mga Pilipino sa gitna ng matinding pagsubok. Lumalakas ang mga pag-atake ng mga gerilya noong 1945 bilang paghahanda ng pagdating ng mga Persa na mga alyado na naglayong palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng Hapon. Ang matibay na paglaban sa Laguna ay naging mahalagang bahagi ng tagumpay ng Allied Forces sa pagpapalaya sa bansa. Ang mga pangunahing destinasyon na madalas puntahan ng mga lokal at turista dahil sa kanilang likas na ganda, kasaysayan at mga modernong pasilidad. Ang Pagsanhan Falls ay isa sa pinakasikat na talon sa Laguna. Kilala ito sa Shooting the Rapids boat ride mula Pagsanhan kung saan sumasakay ang mga turista sa bangka at dumadaan sa mga mabilis na agos ng ilog bago marating ang talon. Maaari ring bisitahin ang Devil's Cave sa likod ng bumabagsak na tubig. May alternatibong ruta rin mula sa Cavite na mas maikli ang lakad papunta sa talon. Ang Enchanted Kingdom sa Santa Rosa, Laguna ay ang pinakasikat at unang world-class theme park sa Pilipinas. Bukas
ito sa publiko mula pa noong 1995 at patok sa mga pamilya at barkada dahil sa iba't ibang rides, attraction at entertainment shows na inaalok nito. Kilala rin ito bilang isang lugar na nagbibigay ng edutainment o educational entertainment para sa lahat ng edad. Patuloy itong nagpapalawak at nagpapabuti ng karanasan ng mga bisita at itinuturing na nangungunang destinasyon para sa wholesome family leisure at entertainment sa rehiyon. Ang Hulugan Falls sa Louisiana, Laguna ay isang magandang talon na dinirayo ng mga mahilig sa nature trip. Ito ay may taas na humigit kumulang 70 metro at napapaligiran ng makapal na kagubatan, bamboo groves at malinaw na mga sapa. Kilala ito bilang isang natural na paraiso na nagalok ng nakakaliw at medyo mahirap na trekking experience na tumatagal ng 30 hanggang 45 minuto mula sa jump-off point. Dahil sa kagandahan nito at sa misty ambience, patok ito sa mga nature lovers at adventure seekers na gustong makalayo sa syudad at maranasan ang ganda ng kalikasan sa Laguna. Ang Nagcarlan Underground Cemetery sa Laguna ay isang makasaysayang sementeryo na itinatag noong 1845. Kilala ito sa kakakaibang underground crypt na nasa 15 talampakan sa ilalim ng lupa na ginagamit bilang libingan ng mga prailing Kastila at mga prominenteng tao. Naging mahalaga rin ito sa kasaysayan ng Pilipinas bilang tagpuan ng mga revolusyonaryo. Ito ay isang paboritong destinasyon ng mga turista at mahilig sa kasaysayan at kinikilala bilang National Historical Landmark. Ang Seven Lakes of San Pablo ay 7 lawa na matatagpuan sa lungsod ng San Pablo, Laguna at paboritong destinasyon para sa mga nature trip at balsa tours. Kabilang sa mga pinakapopular na lawa dito ang Yambo at Pandin na kilala sa kanilang malinaw na tubig at magagandang tanawin. Ang mga lawa ay mga volcanic crater lakes na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita at mahalaga rin sa lokal na ekolohiya at turismo. Ang Rizal Shrine sa Calamba, Laguna ay ang bahay ni Jose Rizal, pabansang bayani ng Pilipinas na ginawang isang makasaysayang museo at puok pasyalan. Ang orihinal na bahay ay nawasak noong ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit na-reconstruct noong 1950 sa ilalim ng pangangasiwa ni National Artist Juan Nakpil ayon sa Executive Order No. 145 ni Pangulong Elpidio Quirino. Ngayon nagsisilbi itong museo na naglalaman ng mga memorabilia ni Rizal mula sa kanyang kabataan. Bukas ito araw-araw at walang entrance fee, kaya paborito ito ng mga turista at mga mahilig sa kasaysayan. At dyan na po nagtatapos ang ating paglalakbay sa makasaysayang Laguna. Sana ay na-enjoy ninyo ang mga kwento ng tapang, kultura at likas na ganda ng lalawigan na ito. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam sa kahalagahan ng Laguna sa ating kasaysayan. Hanggang sa muli mga kaibigan,